ano ibig sabihin ng poro? Okay, but anyway, we have here Mark Medina of Jci Manila. He will be promoting My Positive Change Forum, no? The My Positive Change elections forum, no? That they will be airing via online, no? And this is about voters education, no? So basically, itong episode na to, ibibigay po natin to para sa mga ating mga boboto ngayong election, para mabigyan ng knowledge kung sino ba ang tama nilang kandidatong iboboto. Once again, we have here Mark Medina of Jci Manila. Yes, good evening, VP Ernest and Jello. Una-una, gusto ko munang batiin lahat ng mga listeners ninyo, yung mga milyong-milyong listeners ninyo. That's right. Bago tayo mapunta sa seryosong topic, syempre kailangan natin. So, yeah, thank you again for inviting us to promote yung ginagawa nating project na sa GCI, which is yung My Positive Change election series. So, yung gusto kasi natin gawin dito sa GCI, syempre, palagi naman tayo, gusto natin mag-focus doon sa mga bagay kung saan tayo makakapagbigay ng positive change. So, ngayon, meron kaming project na ilalabas within the next few weeks is nag-feature tayo ng mga vice presidential candidates. So itong mga candidates na to, syempre, alam naman natin na yung VP, importante rin yan na isang posisyon sa ating bansa ngayon. So sinasabi nila, spare tire daw, ganyan. Pero hindi totoo yun. Lahat ng mga posisyon ngayon sa government is importante. Importante yan. So importante rin na malaman natin kung sino ang mga tumatakbong VP candidates ngayon. So, feature natin sila, in-interview natin sila, gagawa tayo ng mga videos, gumagawa tayo ng videos para mapakinggan kung ano mga plataforma nila, ano mga plano nila sa pag sila ay nahalal. So, yun yung mga i-feature ng JCI Manila. Tingnan natin kung sino yung magiging makakapagbigay ng positive change. So, ito yan, no? Doon sa positive change video, tinakil doon kung ano yung mga pangunahing issue, no, sa ating bansa, no, and they were given 10 questions, and all of the candidates, no, 10 questions to answer, and kung ano yung pwede nila maging solusyon. Tama? No? So yung ginawa natin, VP Ernest, ginawa natin, nagbigay tayo ng mga 10 questions sa kanila na tingin natin yun yung mga kailangan nating ma-resolve sa next na term. Okay. So, isa doon, siguro, unang-una yung drugs dito sa Philippines. So, paano drugs, yes, malaki yung problemang yan. So, pangalawa, alam kong lahat tayo nakakaranas nito, yung urban traffic. So, yan. Lalong-lalo na. Actually, ito, papunta lang rito. May traffic na. Sunday, diba? No? Ito yan. Ang cause ng traffic, nagulat ako, are two cars, no? Na yung isa nasiraan, yung isa nagbanggaan, two separate occasions, no? Isa sa may saan ba to? Sa may Mandaluyong area, no? Yung isa, no? Kotse sa kanya. Parang nagulat ako, mere fact na merong dalawang nagbungguan lang sa EDSA, it caused a traffic on a Sunday. Tama. Diba? I could have been here, pero dahil nagkaroon konti. Tama. So yun, isa yan sa mga kailangan ginawa na. Ano pa yung iba? Isa pa, syempre, ito yung medyo dati. So, ba nila, direct effect sa atin yan. Paano, sweldo pa lang, bawas na agad. So, tapos lahat tayo sigurado, ito yung mga millennials, syempre yung GCI Philippines, is lahat tayo nakafocus tayo sa mga, alam mo na, mga bagets-bagets. Yes. So lahat tayo gumagamit na ng internet. So paano
paano nila maresolbahan yung internet na paano natin may improve yung infrastructure natin. Totoo yan, no? Kasi ang ano ngayon, actually, yung sitwasyon natin sa internet sa Metro Manila is far better. Now, when you go to the provinces, talagang ang hina. Now, wala talagang connection, hindi ka makatrabaho. Lalo na kung internet-based ang iyong negosyo. Ang hirap kumonek, ang hirap mag-send. How do you reach that far? No? And kaya ang reason din kung bakit nagko-congest lahat sa Metro Manila no, is because yun nga, internet is better here, no? And in the provinces ang hirap magnegosyo, no? So siguro pag in-extend natin ang internet to other parts of the country, rural areas. Oo, sa rural areas, they may not have to go to Manila, no, para mai-congest to. Yung magkaroon ng talagang matinding traffic, doon talaga sila. Diba? So yan yung maririnig natin sa video na i-release natin. So, ano yung magiging solusyon nila? Pero speaking of internet kasi, aside from internet kasi and other may mga other infrastructure din kasi na masyado hyper-developed ang Metro Manila. Was in the questions ba na-tackle din ba tungkol sa development sa countryside? Yes, meron din tayo mga ibinatong mga questions sa kanila tungkol dyan. So yun yung dapat nilang abangan pag na-release na yung video. So especially itong video na ginawa ng JCI Philippines, i-re-release natin to online. So makikita nila lahat. It's viral. Viral. So yun yung plano natin dito. Gusto natin siya maging viral, gusto natin mas marami makakita para ma-review talaga nila. Yung makita nila kung ano yung magiging pwedeng basihan nila sa pagboto kung sino ihahalal nilang VP. So yung next naman na ibinato natin sa kanila, syempre ito, alam naman natin maraming mga pamilya or lahat tayo may mga pamilyang OFW. So ano ba yung maging pwede nilang maitulong sa mga OFW natin, mga kababayan. So isa rin yan. So syempre tayo rin sa JCI Philippines, siguro halos lahat tayo may mga meron din tayo mga kanya-kanyang negosyo. So ano yung maitutulong na mga candidates natin? Matutulong nila sa mga small and medium enterprise. Paano ba nila mapapadali yung pagtayo lang ng negosyo? Kasi ngayon talagang kung ikukumpara natin sa Singapore makakapagtayo ka ng negosyo ng mga 2 to 3 days. Dito sa Philippines, siguro, actually, the processing of the papers is just, parang over the counter. Tama. Sa Singapore. Tama. And tama nga, 2 to 3 days. Diabetics na kung i-pressure mo sarili mo kaya ng isa, 2 araw, no? Tama. So, kung magagawa mo kagad yung negosyo mo, next day, makakapag-start ka na. So, talagang diretso trabaho agad. Ngayon na maghihintay ka pa, so very dragging yung proseso. Tapos next naman, meron din tayo mga itinanong sa kanila. Syempre ito, sobrang importante rin ito. Paano nila mareresolbahan yung corruption dito sa Philippines? Which is paano ba tayo? Pakilan ba tayo sa mundo ng corruption? Corruption, parang nasa top 20-30% yata ang Pilipinas. So corruption affects so many people and affects so many movements sa government. Diba? Tama. So lahat tayo, maging mayaman, mahirap, middle class, o ano man, lahat tayo apektado ng corruption. So paano nila ito mariresolbahan? So yun yung dapat nating hintayin din kung paano nila yun gagawin. So next naman, ito pa. Ano naman yung magiging solusyon nila sa peace and order sa Mindanao. Lalo na yung nangyari nung nung kahapon ata yun, or a few days ago sa Kidapawan, di ba? May nangyari doon na naman maganda. So paano natin mariresolbahan ng mga ganong klase? Hindi pagkakaunawaan dun sa Mindanao area naman. Kasi for a long time kasi ang Pilipinas, pag sinasabi Pilipinas, usually unang pumapasok sa isip yung gulo sa Mindanao. So it's been a long parang matagal na tong process na to towards peace and dapat nasa part yun ng agenda nila. Yung image ng international people sa Philippines, like it's
magulo. Dahil nga, yun yung nababalita lagi. That's right. Yung war in Mindanao. Pero alam naman nating lahat na hindi buong parte ng Mindanao gano'n. So, Na isolated incidents. Yes. Pero nga lang, it still affects so many people in Yung major regions. imahe natin, di ba? So ang next naman, ito pa is yung ASEAN, tungkol naman sa ASEAN integration. Yes. ASEAN So, na-implement na yan, pero pahuling Pilipinas. So, kailangan din nating paghandaan yan kasi marami rin maapektuhan ng mga maliliit na negosyante dito. So, yung huli naman, yung panghuli, is paano naman nila mariresolbahan yung labor sa contractualization. So, ano naman yung magiging solusyon nila dyan. So, yan yung mga 10 top 10 na mga questions na ibinato natin sa mga vice presidential candidates natin na kailangan ninyong abangan doon sa video na ginawa natin. Speaking of, no, itong My Positive Change video na ila-launch, no? Kailan to ila-launch? Within the next few weeks, siguro mga 2 weeks from now. Sa 12 ga daw, sa 12. No? Yes. Sa 12 at ito ila-launch sa JCI Philippines headquarters sa sa Quezon City, no? So kung sino mang gusto, it's an open invitation naman. Pwede naman tayo Yes, tama. Kung sino gusto makita ang launch, pumunta lang po sa JCI Philippines headquarters, no? So may Roses Avenue sa Quezon City. No? But this is going to be launched in coincide for the JCI week. Yes. Na sinasabi, no? This is like a Tuesday, no? Part of the JCI week. But anything, and isang linggo yun na maraming activities for JCI. You know, yung JCI. Sobrang busy lang JCI. Yes. But anyway, we'll just take a short break now. But when we get back here on JCI Radio Philippines, we will have the national chairperson for JCI Week to explain to us what will be happening on that specific week. Magbabalik po ang JCI Radio Philippines. JCI Radio Philippines will return after these messages. ABC, E-Government Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Ang oras po natin ay 6:20 ng gabi. Ayon sa Republic Act 9208 o Anti-Trafficking in Persons Act, ang pananamantala at panlilinlang o pagtanggap, pagkano at pagtatago ng sinuman upang sila'y persama panatili sa trabaho sa ibang bansa ay labag sa batas at karapatang pantao. Isumbong sa Blas F. Ople Policy Center, telepono bilang 0942-808-OPLE o 6753. We're back on air with Ernest Hernandez on JCI Radio Philippines. And we are back here on JCI Radio Philippines, anything and everything about the Junior Chamber International Philippines. Now via phone patch, live from Cebu City, we have 2015 LO President of JCI Woman Dawa and the 2016 National Chairman for JCI Philippines Week. Please welcome Ms. Lizel Kimpang. Good evening, Press Lai. Wow, Presley, kamusta naman dyan? Okay lang. At buti naman na napag-guest ka namin, napag-guest ka namin dito sa JCI Radio Philippines after a long time, no? First time. Yes, it's my first time. So, ayun, anyway, Presley, you're now, you're, for those who are listening, she was the press one daw Last year. for 2015. Now she is the 2016 national chairperson for JCI Week. Those who are listening, let us encourage them. What is JCI Week muna? Baka pwede natin masagot yan, Presley. So, ano ulit yung tanong nyo for JCI? What is JCI Week in general? What do we as JCI members do during JCI Week? Okay, JCI Week is a holistic celebration of JCI projects and activities that give flesh and meaning to the JCI Day. The theme for this JCI celebration is celebrating brotherhood to create regarding facts.
So local organizations are trying to join JCI week celebrations in their areas or regions to make a bigger impact on their opportunities to impact and projects between April and All right, and si Lai, so for this year, meron ba tayong specific themed na projects for the certain areas, or lahat ba dapat ng mga parts ng creed kailangang i-fulfill ng mga different areas dito sa Pilipinas? Yes, of course. Actually, the theme for this year is celebrating motherhood through creative impact. So lahat ng chapters sa buong Pilipinas ay nag-celebrate togetherness with the sustainable project. Mm-hmm. For example, NC Lai, sa area po ninyo, ano po usually ang highlight JCI? Actually, it's a mixed project for JCI week. Like for example, on Sunday we will have a Pacquiao fight in Area 2 and in Area 3. Mm-hmm. And also may JCI marker din na ila-launch, and also yung focus namin is to market yung mga projects na mga local organizations, yung mismong project. Mm-hmm. Okay. So, yun. Ano pa mga highlight for the week, no? It's parang I think yung JCI week it relishes lahat ng yung sa creed natin, no? Mm-hmm. Yung faith in God, no? Economic justice, okay? Brotherhood of Men. Yung mga ganun. Ano usually mga projects ng mga different chapters to fulfill yung mga parts ng creed? Okay, so we believe that faith in God, it means to thank God for the blessings, and at the same time we will believe in guidance. Mm-hmm. It's meaning purpose to human life. So wait lang if meaning purpose to human life is yung mga empowerment. Mm-hmm. So for example, women empowerment, every woman from JCI Woman Nawe. Mm-hmm. Okay. Sige lang, press. That's a brotherhood of man. So more on fellowship siya and togetherness in doing the project. So something like that. And also yung first treasure, it's more on environmental projects like Big Green, JCI Philippines project, tree planting. Yun. Basically, yan ang mangyayari. Mm-hmm. All right, NC Lai, thank you very much for giving us the time to promote the JCI week. So, would you like to invite all of those listening to be active during JCI week? And all the chapters to be involved in this project. Yes, calling all the LOs of JIT would like to invite you to celebrate with us as we celebrate brotherhood by creating bigger impact on April 10 to 16 by showcasing our project. All right, thank you very much. 2016 National Chairperson for JCI Philippines Week, Pres Lizel Kimpang of JCI Woman Dawe. Yes, thank you very much. All right. At yan po, iniimbita po. Marami pong kaganapan sa JCI week at inimbitahan po namin. Isa na doon ang My Positive Change launch video, no, na bibigyan natin ng importansya ang ating mga voters, no, by giving them information about the vice presidential candidates. So dito sa JCI Radio Philippines, wala po kaming in-endorse na kandidato, but what we want to do here is to give everyone an equal opportunity to be heard. Mm-hmm. Yun yung gusto po namin. Ngayon sa panel is the National Director for JCI Philippines ng Committee on Media and Communications, Mr. Alex Uy. Magandang hapon po sa lahat na nakikinig sa atin ngayon. Mm-hmm. Welcome to JCI Radio. Oo, bagong binyagan. Anyway,
again, no, kanina dinidiscuss namin ni Mark Medina yung mga questions regarding kung ano yung mga itatanong sa mga vice presidential candidates, no, and the importance of the vice presidents in relation to the presidential elections. No, in your opinion, ano ba yung experiences mo while interviewing the vice presidential candidates, and why the vice presidential candidates of all? Actually, it's very important that we also get to know all the vice presidential candidates. Kasi a lot of focus is right now is being given to the presidents. Ang daming forum, ang daming patalasta sa TV, and everyone's really talking about the presidents only. To a lesser degree, the vice presidents. So I think it's really important we get to know these vice presidential candidates as well as the other candidates in your own area, in your local community. Even the senators, or a lot of senators, we need to be able to review the background of each person, the platform of each person. That being said, it's really important for us to focus on the vice presidents because these people will be supporting the presidents in all their decisions, assisting them in the cabinet. Maybe these candidates, whoever will be vice president, will have a special purpose, a special role as appointed by the president. So, malakas, may power. Well, based on the Constitution, the vice president doesn't really have that much power in governing, but definitely this person will have a lot of influence during the meetings, during the cabinet discussions, and other special appointment of the president. Which goes to the question, no? Kayo, kumpleto, no? Pinuntahan nyo lahat ng mga vice presidential polls without being name-picking or what. Now, what is the experience of being up close and personal and asking those questions to them? Without being biased to anyone, no? I just want to say that most of these candidates appear on TV or in the news, and they are portrayed in a certain way. Some of them may be very stern or very strong on TV, but when you get to know them and talk to them on a personal level, you see them as a normal person. Yeah. They feel and experience the same things that we do. And they can laugh as well. Parang, I mean, it's really important na makita natin sa TV, sa personal, yung mga candidates natin. Not in a parang very serious setting. Medyo light tone. Light tone, relaxed. Kasi doon natin makikita yung totoong pagkatao ng mga candidates na to. Yes. Tsaka, can I share din? Sige. Meron din, well, ito medyo light side naman. Medyo nakakatuwa rin kasi di ba ayun, uso. Alam mo naman, social media, ganyan. Yeah. Bis na in-interview natin. Kasi alam nila kung ano yung nangyayari sa social media. So may isang VP candidate pa na pinakita niya yung isang meme doon sa other mga candidates din. So nakakatawa. Yeah, I saw that. So parang ano rin sila, kumbaga hindi sila naiiba. Kumbaga I think the right term is tao. Tao rin sila. Natatawa rin sila sa meme. Natatawa rin sila sa so and the funny part is that progressive na rin sila as candidates. They're moving with the times. yes, totoo yan. So yun, tama si ND Alex na iba talaga yung makikita mo sa kanila sa TV, iba yung makikita mo sa kanila sa personal. So may mga, although may mga kanya-kanya silang characters, pero overall sobrang magandang experience yun sa group at mapapag-video pag labas na. So kailangan talaga nilang abangan yung video at i-share nila yung video para makita ng lahat at mapag-aralan nila yung kung sino man yung mga kumakandidato ngayon. Okay, so itong video na to, each candidate had 30 minutes worth of interviews. Tama?
More or less. So we asked about 10 questions and also gave them around 30 seconds to 1 minute to say message. Kung ano man gusto nila sabihin sa kabataan. So, yeah, more or less around around 20-30 minutes na. So it may be a lot of content to listen to, pero kung mapanood niyo po, these are 10 important issues, and 1 to 2 minutes of your time for each question is definitely worth it. So pakinggan niyo po yung videos. Kumbaga, parang yung sa part namin, parang ginawa na natin yung assignment ng isang responsableng botante na kailangan mo aralin lahat ng mga kandidato. So yun yung gusto nating ipakita sa kanila na kumbaga kami na yung gumawa ng assignment ninyo. Na tingnan kung sino yung mga kandidato para makita nila kung ano ba yung angkop doon sa preference nila at yung iboboto nila. By just listening to those, ano yung biggest realizations nyo, no? And how did it help you in your choice for the vice presidential candidate? Yung sa akin, ako personally, parang mas gusto ko yung isang VP talaga na nakaka-relate doon sa mga ordinaryong Pilipino. So yun yung tingin ko na medyo naging maganda dito sa interview na to. So sa akin naman, yung big and very important factor sa akin is kung paano nila kami trinato habang kaming nandun sa interview. Kung paano nila kami winelcome, kung binigyan ba kami ng sapat na oras, panahon, at kinilala ba kami. I think that's very important na concerned sila sa kahit sino mang pumasok sa pintuan ng office nila. Kasi the way they relate, the way they treat the average person they don't know, that shows yung character nila. So, ano ba yung isip nila araw-araw? Ano ba yung pumapasok sa mga plano nila ng programa? Kung mayabang man, yun, it reflects. And I think it's just a sign na makikita natin based on that first encounter. Okay. So ngayon, siguro meron na kayong napusuan from those interviews. But before anything else, now let's take a short break now, and then after a short break, let's teach that how they can be an active citizen by just voting. Magbabalik po ang Jci Radio Philippines. JCI Radio 4 page will return after these messages. Ang oras po natin ay 6:36 ng gabi. Kumusta kayo? Ito po si Victor Wood. From Monday to Friday, 1 p.m. to 2 o'clock, dito po sa DZEC. By request. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi sa paroroonan. Hindi pa ang damo kung patay na ang kabayo. Pero sabi ni nanay, sabi ni tatay, ano mo,
Pakinggan mo ang aking karunungan. Ikinig mo ang iyong pakinig sa aking ginawa upang makapag-ingat ka ng kabaitan. Sabi ni nanay, sabi ni tatay, tuwing alas 11 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes, dito lamang sa Ina. We're back on air with Ernest Hernandez on JCI Radio Philippines. And we are back here on JCI Radio Philippines, everything and anything about the Junior Chamber International. And we're still talking about voters' education for the upcoming 2016 national elections. So, just let's go with the basic. Ano ba itong president natin? Bakit ito importante sa atin? First of all, presidential elections and actually the Philippine general elections happens every 6 years. And napaka-importante because lahat po tayo, mga Pilipino na registered voter, pantay-pantay po tayo. Ito ang ating pangunahing right, karapatan. Bumoto, and we're all equal. Mayaman man, mahirap, lalaki, babae, ano man. We're all equal, and each vote is as powerful as the next vote. So, marami pong nag-iisip, baka hindi na lang ako pumoto, mahaba yung pila, makabakasyon na lang ako kasi libre yung araw eh. Holiday siya. Na lang, ganyan. Pero nananawagan po kami, sana po lahat talaga, especially kung palagay niyo makakagawa po kayo ng difference by choosing the better candidate in your mind and in your heart. Please vote. Isang araw, kada 6 na taon, para lang sa kinabukasan ng ating bansa. So hindi naman siya hindi siya ganun kalaking sakripisyo para sa isang araw. Na yung magiging effect naman niya taon na tingin nating makakatulong sa atin or makakapag-contribute sa pag-angat ng Pilipinas. So kailangan, very important talaga na bumoto tayo. Kasi every vote counts. Yung boses natin dapat marinig talaga. So, go on. So, ano bang kailangan nating iwasan? Kung tayo ng mga kandidato, ano ba yung mga kailangan nating iwasan, no? While selecting a candidate na bumoto natin? Well, sa JCI, meron kaming parang ginawang maliit na siguro template kung ano yung magiging basehan natin sa pagboto. Siguro magfo-focus na lang ako dun sa ano yung dapat nating makita sa isang kandidato na kaming vote for change. So yung vote for change na yun, ibig sabihin is kailangan, yung C, kailangan makita natin yung clear vision ng isang kandidato. Very important yan kasi syempre kailangan natin makita kung ano ba yung plano nila. Tingin ko, ako personally, nakikita ko na marami silang mga pangako, marami silang mga sinasabi sa atin, pero ano ba yung vision nila at kung yung vision ba nila i-implement? Napansin ko rin, once interviewing the candidates, sometimes questionin mo ang galing sumagot, pero can they really do it? Yes. The integrity comes there. Yes. So, is it, ito yan most of our Filipino, yung mga bumoboto, is it safe to say that the popular person gets their vote? I think, nangyayari kasi pag hindi natin nabibigyan ng tamang panahon yung pag-review o pag-background check, pag-research ng mga kandidato, nangyayari, bobotohin natin kung sino yung kilala, sino yung sikat, sino yung pamilyar, yung apelido. Hindi ko sinasabi pag sikat yung pag-apelido, hindi okay. Importante lang, bigyan natin ng chance ang lahat ng tumatakbo. Review natin on experience, on nilang nagawa, kanilang mga plano, at kaya ba nilang ipatupad yung mga plano na ito. The things that we have to avoid,
especially from in all levels, no? Yung ibang tao kasi, sasabihin nila, ay, boboto ko ito kasi kababayan ko to. O ito, Kamag-anak. kamag-anak ko, Kamag-anak ko. Kilala ko. tayo na. Pero inaasahan po natin siguro na makakatulong ito sa atin kung biglang may kailangan tayong favor o magpapatulong tayo na baka matulungan tayo ng mga candidates na ito pag naging elected officials po sila. So, number one, yun, familiar, very popular na surname. Number two, may distant connection sa atin. At number three, yung kababayan natin. Yung kababayan, if they're from the same town or same city, sometimes we assume that they will prioritize Yung bayan nyo. that town. O alam nila yung kailangan ng bayan na to, kaya sila yung best person na iboto. But of course, it's hard to it's best talaga na we think for the whole country in general, we base it on strict guidelines para ma-compare talaga natin logically kung sino ba talaga yung best choice para sa atin. Parang ano lang yan parang bibili, parang cellphone. Di ba pag bibili ka ng isang cellphone, kinukumpara mo muna kung saan website ka pupunta. Available sa isang features naman na hindi available sa isa. So kailangan talaga natin silang ikumpara side by side. Tingnan natin lalo na kung ano yung mga stand nila sa isang, kunyari, yung stand nila sa isang bagay na, kunyari, same-sex marriage or what. Tingnan natin kung ano yung mga stand nila doon. So, ikumpara natin, tingnan natin kung based from that, mabibigay ba natin yung boto na nila. So, ang tanong ko dyan, are you, yung iba, gusto vote straight the party. No? Yung isang buong slate, usually. What is your opinion on that one? No? Yung, do you prefer candidates, tapos kung kunwari, presidente, no? Tapos yung buong partido niya ipoboto mo. Are you in favor of that? Personally, I think you vote the person. Most important is you take a look at kasi yung party system natin sa Philippines, sa totoo lang, yung mga candidates na to, lumilipat-lipat sila every few years, every few elections. So I don't think that we should vote based on the party system. Let's vote on the people, kung ano ba yung background nila, what do they stand for as a person. Okay. So, yun man, yung isa sa mga gusto kong anyways, Jacob, may tanong ka? Actually, yung tanong ko, we've already talked about yung clear vision. There are other parts ng change na sinasabi natin. Ano pa yung ibang parts na itong change na sinasabi natin? So, going back dun sa vote for change, yung, syempre, nandiyan na yung, actually yung change kasi, yan yung acronym ng JCI Manila for this, yung incoming election. So, yung C stands for clear vision, which is yung na-mention ko na. Yung H naman, makita natin kung yung kandidato is very passionate ba siya. Kasi, importante yan kasi hindi nila gagawin yung trabaho nila kung hindi naman sila passionate doon sa ginagawa nila. So, yung letter A naman, action-oriented. Okay. Alam naman natin lahat na 99% is yung implementation, 1% lang dyan is yung idea. Kailangan natin makita kung talaga ba silang action man. Di ba? So, yung letter N naman is kailangan importante nationalistic sila. Sa puso, sa salita, at sa gawa. Kung sila ba'y tunay na Pilipino. Yung, sige, so tapos na natin yung C-H-A-N. Ano yung next? G. So, malamang hindi G. J, no? So yun, G is God-centered. So important sa atin na kung kahit anumang relihiyon, yung
sinusundan ng mga kandidato. As long as alam nating devout sila, sinusundan talaga nila kung ano yung tinuturo dun sa relihiyon nila, takot sila sa mas makapangyarihan sa kanya. At may values siyang sinusundan. Yung next naman dyan is E, which is excellent track record. Kung titignan natin yung mga nagawa nila, kahit ilang taon lang ba ito o mahabang panahon, as long as we see na they can achieve whatever it is that they aspire to do or promise to do. Yun. So just to recap, so vote for change is a vision, action-oriented, nationalistic, God-centered, and has an excellent track record. So tama naman yung spelling, di ba? So Tama naman yung spelling. wala namang naligaw. Ano ako, I think ito yan, maraming nakikinig dito na nasa mga bayan-bayan nila. About vote buying. What do you think about that? Kasi meron malamang lumalabas dyan. No? I think 500 pesos pwede mo na bilhin yung boto. What about that? Sa akin yung personal opinion ko dyan is, bakit mo ibibenta yung integridad mo sa halagang 500 pesos? Yung 500 pesos, hindi niya mababago ang sarili mo. Hindi niya mababago, may mararating pero hindi direct sa bansa natin. So actually nag-compute kami, very simple. Take for example, if may nag-promise siya 500 pesos, bibigyan ka ng 500 pesos para sa position niya, no? For 6 years. Sabihin natin itong nagbigay sa iyo ng 500 pesos, corrupt po siya. So, pinagpalit mo ang 500 pesos sa 6 na taon, 2,119 na araw. Pag divide po natin yung 500 pesos, ang kapalit po niyan ay 0.22 cents. So, you'll be receiving po 0.22 cents. Tapos, itong whoever man na corrupt na officials, billion po ang inuwi at binubulsa. Opo, pag minsan madali pong kunin yung 500 po tayo, o may utang tayo, may kailangan tayong pagbayaran. Pero po, nananawagan po kami, just for these elections or any future elections, hindi po sulit yung 500 pesos sa 6 na taon na kapalit nito. Let's still choose po kung sino ang kandidato na palagay natin yung dapat pong manalo at umupo dun sa pwesto. Okay, so anyway, we still have like 5. You have any, you may want to invite them, and kailan ba to mangyayari, no? And Alex, ikaw ang magyaya sa ating mga nakikinig sa ating My Positive Change election series. Sige po. Actually, marami akong i-invite. I'll invite you to a lot of things. Number one is, really, I hope you can check out our voter education guide and also our upcoming vice presidential video, which will be out soon, within the next week. You can visit JCI Philippines website, jci.org.ph, or you can also visit our Facebook page specifically for the election series, which is facebook.com/JCIP My Positive Change. Again, JCIP My Positive Change. Just look for JCI Philippines My Positive Change. And the voter edge guides there, pwede niyo pong basahin. And you can also share this po. You can take 10 to 15 minutes. Mag-share po kayo sa pamilya niyo, sa magulang niyo. And if you have a chance to talk, kunwari, you can even teach this, no? Sa ating mga kababayan, no? Yung voter slides na to. You can use it. Libre po, pwede nyo i-download, pwede nyo i-share on Facebook. Maganda po ito sa inyo. The videos, it will also be on the same Facebook page, so watch out for that.
Mark, meron ka bang may promote? Abangan nyo na lang kami sa Trinoma. Mag-shopping lang kami doon. So, Kung gusto nyo magpa-autograph. Gusto nyo magpa-autograph. Sa Trinoma kami. Mag-shopping. So far, well, lahat naman. So, I think yun. Abangan nyo na lang yung videos namin. So, pinaghirapan namin to. Actually, pinaghirapan nating lahat. So, ito yung contribution natin sa Filipinos para yun nga, makilatis nila at makilala nila yung VP candidates na tatakbo. So, sana makatulong ito sa darating na halalan, sa desisyon ninyo sa pagboto. So, yun lang. Abangan na lang soon. And Alex, meron ka bang gustong batiin na nakikinig ngayon? Sa lahat ng nakikinig from JCI all over the Philippines, anywhere from the 220 plus chapters, hello po. Tsaka, Mark, sorry, gusto ko lang, pwede bang bumate or what? Kasi, okay well, nandito ako ngayon, syempre pinag-anniversary kasi namin ng wife ko. So, 7 years na kaming, nandito ako ngayon nagtatrabaho. So, ayokong matulog mamaya sa sala. So gusto ko lang siyang batiin ng happy 7th wedding anniversary. So wow! Seven years na pag nalagpasan mo na. Yes. Forever na. So kami yung siguro sample ng my hashtag my forever. Hashtag my forever. So May positive change forever. Oo. Ayan, binigyan mo kami ng oras dito sa naman, Jci Radio Philippines. Kahit meron, 7th year anniversary ng ninyo. Siyempre, ginagawa natin tong lahat para sa bayan. So, para sa bayan. Para sa pamilya mo. Para sa pamilya, tama si Fairness. Hindi natin ito ginagawa para sa sarili, para sa pamilya natin. No? So, yun, sana magustuhan nila yung prepare. Pero nag-gano'n na kayo? Nag-lunch na kayo? Naku, wala pa. Kaya medyo kinakabahan ako. Pumasa na. Okay na. Kota na sa kota na sa anniversary duties. Yun na sana yung pambawi, yung bati na lang. So, sana naman anniversary po. Sana naman nabawi na, no? At saka hindi naman yung mga bag mo nasa labas na. Yun nga baka yun yung inaasahan ko yung pag-uwi. So, anyway, in an hour in our discussion of everything and anything about the Junior Chamber International Philippines, this has been Ernest, your host, Ernest Hernandez. And this has been Diego Del Paz signing off for now. Tune in again next week for another dose of awesomeness here on JCI Radio Philippines, where we feature a taste of what JCI is all about.